susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling.
bawat isa. So I invite everyone, tayo po ay tumayo sa umaga pong ito. Amen. So sabihin mo nga sa katabi mo, good morning! Ayan. So tunay nga po na ang umagang ito, ang araw na ito ay muli nilikha ng Diyos para po sa ating lahat. Amen? Dahil po ang Diyos ay tunay na tayo po ay minamahal ng ating Panginoon. So sa umaga pong ito, can we just read Psalms 89 verse 1 to 2? So ano po bang sinasabi dito sa Psalms 89 verse 1 to 2? So sabi po sa verse 1, I will sing of the Lord's unfailing love forever. Young and old will hear of your faithfulness. So sa umaga pong ito, sabi po dito, katulad ng puso na nagsulat na ito. Sabi niya, I will sing of the Lord's unfailing love forever. So yung aawitin po natin, yung mga sasabihin natin sa Panginoon sa umagang ito is because ang ating Panginoon po ay nagmamahal po sa bawat isa sa atin. Kaya po tayo nandito, sumasamba. Kaya po ang bawat isa kahit malayo, pumunta dito. Dahil alam natin na yung sinasamba natin na Diyos ay minamahal tayo. Amen? Amen. Sa verse 2, sabi po dito, your unfailing love will last forever. Your faithfulness is as enduring as the heavens. Ang pagmamahal po ng Diyos sa bawat isa po sa atin ay hindi nawawala. Every day of our lives, bawat oras, bawat segundo, andyan po ang pagmamahal natin, Panginoon. Amen? Unfailing love nga po eh. Kaya po sa umagong pong ito, we will declare, we will believe that the love of the Lord is always with us. Amen? And we will sing, aawitan natin, Panginoon. Dahil po ang kanyang pag-ibig, yun nga, laging pumupuno sa ating pong mga puso. Amen. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing of when your love came down. Singing over the mountains, over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. Yes, Lord, we will sing of your love. I could sing of your love.
I know. When the world is seen light, they will dance with joy like we dance in now. We'll sing of God like we sing of your love. Oh, thank you for your love, oh Jesus. I can sing of your love. We will sing of your love. I can sing of your love forever. I can sing of your once again, church. Sing of your love. I can sing of your love forever. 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 I can sing of your love. I can sing of your love forever. Yes, let's sing. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Yes, Lord. Manalangin tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lahat ng kabutihan mo. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, ng pag-ibig mo. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa iyong kapayapaan, Panginoong Diyos, sa iyong mga anak. Purihin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, purihin ka, purihin ka. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka, Panginoong Diyos. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Lord, narito kami, Panginoon. Sama-sama kami, Panginoon, upang itaas, Panginoong Diyos, ang iyong makapangyarihang pangalan. Ang pangalan mo, aming Panginoong Jesus. Maraming salamat. Maraming salamat, Panginoon. Pagkaisahin mo kami, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Sa aming pagpupuri, Panginoon. Sa lahat ng mga sayaw, Panginoong Diyos, na ialay sa iyo. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Sa lahat, Panginoong Diyos, sa mga kamay, Panginoon, na magtataas, Panginoon, sa iyo. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Panginoong Diyos, sa umagang ito, Panginoon, hiling namin, Panginoon, na patuloy mong buksan, Panginoong Diyos, ang pintuan ng kalangitan upang pababain mo, Panginoong Diyos, ang iyong apoy ng kapangyarihan at ang loob, Panginoong Diyos, ng tahanang mo ito. Punuin mo, Panginoong Diyos, ng iyong kapangyarihan. Banal na Santong Espiritu, kumilos ka sa iyong tahanan, maging sa lahat ng nanonood sa mga oras na ito. Lord, abutin mo sila, Panginoon. Banal na Santong Espiritu, abutin mo sila. Yakapin mo sila upang sama-sama kami na magpuri sa iyo sa umagang ito. At ipadama mo sa amin, Panginoon, ang iyong presensya, ang iyong pagyakap, Panginoong Diyos. Panginoon, hallelujah, hallelujah. Maging Panginoong Diyos, ang salita mo, Panginoon, na siyang maririnig namin sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoon. Maging Panginoong Diyos, ang anak mo na gagamitin mo. Lord, itago mo siya, Panginoong Diyos, sa likod ng iyong cross. Upang, Panginoon, ang salita mo ngayong umaga, Panginoon, ay magamit, Panginoong Diyos, sa bawat isa, Panginoon. Lord, hallelujah, hallelujah. Ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, sa iyong mga salita
ay gamitin mo, Panginoon, sa lahat na nangangailangan, Panginoong Diyos ng kapayapaan, sa lahat, Panginoon, na nangangailangan ng kagalingan, sa lahat na nangangailangan, Panginoong Diyos ng pag-ibig. Lord, kumilos ka sa iyong mga salita, Panginoon. Gabayan mo, Panginoong Diyos, ang iyong anak na siyang na magbibigay, Panginoon, ng iyong salita. Tulungan mo siya, Banal na Santong Espiritu, at ang iyong kalooban ang mangyayari sa umagang ito. Kumilos ka sa bawat buhay ng mga tao na nakikinig ng iyong salita. Kumilos ka sa loob ng tahanan mong ito. In Jesus' name, Panginoong Diyos, ang iyong mga anghel, Panginoon, ay ipadala mo upang lukuban, Panginoon, ng tahanan mong ito, upang hindi kami, Panginoong Diyos, malapitan ng anumang gawa ng kaaway, at ang iyong salita, Panginoong Diyos, hallelujah, ay pagtagumpay, Panginoon, para sa lahat ng makikinig, sa lahat, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Thank you, Lord. Pagpalain mo, Panginoon, ang aming gawain sa iyo, Panginoong Diyos. Idinudulog na namin sa iyo lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Patuloy po tayong aawit sa ating Panginoon dahil tunay nga, we will rejoice dahil po may Diyos na nagmamahal sa atin. Amen? Ano po nararamdaman nyo kapag may nagmamahal sa inyo? Masaya, di ba? Minsan kinikilig pa tayo eh. Di ba? Pero po, gusto ko pong malaman ng bawat isa sa atin. Hindi lang po basta tao ang nagmamahal sa atin. Diyos ng mga Diyos. Hari ng mga hari ang nagmamahal po sa atin. Kaya po we will celebrate. Gusto natin itaas sa ating mga kamay, umawit, sumayaw para sa Panginoon. Gawin po natin. Amen? Amen. Ay aawit, sumamba sa Diyos. You give me a love that causes my heart to overflow. You give me
We will rejoice because of your love, Lord. You surrounded me with the songs of praise. You have brought me to this point where your love and grace are within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I say all around the world, let the grace live. All around the world, come on, let's pray. Hey! Come on, let's dance for the Lord. I am planted here, I don't want to say, I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love is beautiful. It's beautiful. Yes, Lord. Your love is beautiful. It's the reason why. Come on, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Come on, all around the world, let's praise the name. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Say, woo! I am planted here. I am planted here. I don't wanna say I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Oh, your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why. Come on, all around the world. All around the world, let the praise begin. Oh, everybody praise it. All around the world, let the praise begin. All around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise. Once again, church, come on, give your best praise. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. All around the world, begin. Sing all around the world. Hey! All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Once again, we will sing. All around the world, say, let the praise. Come on, let's praise the name of Jesus. All around the world, let the praise begin. Once again,
Come on, lift your voice. Say, all around the world, let the praise begin. All the world, all around the world, let the praise. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Hey! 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 Oh yes, Lord! All around the world, we'll praise your name. Oh, for your love is beautiful. We worship your name, oh Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, we bless your name. We glorify your name. Oh, thank you, Lord. Lord, sa umagang ito, katulad ng aming binasa kanina, Lord God, we will sing of your love. We will declare of your love. And we know na ang iyong pag-ibig ay muli kaming pinupuno sa umagang ito. Nag-uumapaw sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, that's all we need. We need your love. We need your love. We need your presence. Lord God, that's why we are here. Lord, we lift up our hands to you. We offer our hearts to you. We offer our lives to you. Because you first love us, Lord. The love that conquers all. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Oh, for love to find again. For only love can make a way. Yes. Sing all for love. Oh, for love the heavens cry. For love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? But still you forgive. Thank you, Lord. If only I asked. And how many times have you heard me pray? Draw near to me. Sing everything I need. And everything I need is you. My beginning, my forever. Lord, everything I need. And everything I need is you. Is you. Let me sing of love. I will join the angels' song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of glory. Oh, how many times have I broken your heart? But still you forgive. If only I am. How many times have you heard me pray? Drawn into me. See everything I need, Lord. And everything I need is you. My beginning, my forever. Lord, everything I need. Everything I need.
pray. So Abba Father, have your way. Though they know not what they do, let the cross drum and sing to you, to you, to you. And everything I need is you, my beginning, my forever. Sing everything I need, Lord, and everything I need is you. Is you, everything, and everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. Sing everything I need, Lord, and everything I need. Yes, Lord, everything we need. Everything we need, Lord, your love, your unfailing love. Oh yes, Jesus. Oh yes, it's you. Lord, it's you. It's you. For the last time we will sing, everything I need is you. And everything I need, oh, everything I need is you. My beginning, my forever. And everything I need is you. Lord, it's you. Is you. Oh Lord, you've searched me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Yes, Lord. Your holy presence surrounding me, Lord, in every season, in every season. I know you love me. I know you love me. Sing at the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Oh, you have overcome. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You go before me. You shield my way. Your hand upholds me. I know
no greater love than this. Whoa. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate? Oh, at the cross, we bow our knees before you. At the cross, I bow my knees. Where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you said that it is God, you tore the veil. You tore the veil. You made a way. When you said that it is, you tore the veil. You tore the veil. You made a way. When you said that it is done. When the earth fails, falls from my eyes, you stand before me. I know you love me. I know you love me. At the cross, I bow my knees. Where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Lord, you have overcome the grave. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate? Lord, at the cross, at the cross, at the cross, I bow my knee. Where your blood was shed for me. There's no greater, there is no greater love, no greater love. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you said it, you tore the veil. You tore the veil. Come on, worship Him, praise Him. Before the last time, you tore the veil. You tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Thank you, Lord, there is no greater love, no greater love than your love, Jesus. Come on, church, give Him the praise and glory, for His love is everlasting, His love is unfailing. Thank you, Lord Jesus, for the greater love. There is no love, God, greater than love. Thank you, Lord, we thank you, Lord, we thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord, we thank you for your love. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Worship your name. Yes, Lord. Hallelujah. You are here, Lord, in our midst, oh God. To do miracle in our lives.
even to those who are watching this live stream, O God. Lord, let your mighty moving of your presence touch your people, O God. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, Lord. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, Working in this place. I worship you. I worship you. You are here, Moving in our midst. I worship you. Yes, Lord, we worship you. worship. You are here, Working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. Yes, Lord. I worship you. You are here, turning lights around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop, you
never stop working. Even when I don't see you working. Even when I don't need you working. You never stop working. You never stop working. You never stop, You never stop working. you never stop, You never stop working. you never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Yes, Lord. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. You are the God of miracle. You are the God of love. Yes, Lord, fill us today. Fill us, Lord, with your love. Fill us, Lord, with your miracle. Fill us, Lord, with your presence, with your glory. Hallelujah. Tayo manalangin, dakilang Diyos, salamat sa iyong himala sa buhay ng bawat isa. Salamat po, O Diyos, sa araw na ito, sa panibagong buhay, bagong hininga, bagong kalakasan, sa iyong proteksyon sa buhay ng bawat isa, at dinala mo kaming lahat sa lugar na ito ng iyong bahay sambahan upang sambahin ka, upang purihin ka, upang pasalamatan ka. Truly, Lord, it is a good thing to give thanks unto the Lord. Lord, this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Lord, it is good to be in your house, O God. This day is a day of celebration of your people, of your goodness, of your loving kindness. Bless your word. Prepare each and every one to hear your message, O God. We honor you, Father. We glorify your name. Receive all the praises, honor, and glory. And we rebuke all the words of the enemy, all the binding spirit, all negative spirit. We rebuke you in Jesus' name in this place. In Jesus' name. And we declare and we release the power of God, the spirit of joy and peace. Hallelujah. And Lord, ang pagiging interesado sa pakikinig ng iyong salita. Lord, salamat. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name, amen. Bigyan natin ng malakas na palapak ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Sa bako? Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Purihin po ang Diyos sa araw na ito. At ngayon po ay unang linggo ng Disyembre. At naalalanghap na natin ang lamig at simoy ng hangin na biyaya ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya nga po, na tinatawagan natin yung mga bata, lahat ng mga bata ay doon sa labas, tuturuan kayo ni teacher doon. Ayan, yung ating mga children. Ayan. Amen. So, praise God. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Handa na po ba tayo makinig ng salita ng Diyos? Amen? Praise God. Amen. Ang tema po natin ngayong buwan na ito is about love, no? Love conquers all. Na pagtatagumpay ng pag-ibig ang lahat ng bagay, no? Ano man ang sitwasyon ng paligid, ano man ang nangyayari sa mundo, sa negosyo,
lay down his life for his friends, no? Wala nang higit pa sa pag-ibig ng isang tao, wala nang tataas pat papantay, hihigit sa pagmamahal niya, na nag-aalay siya ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Wala nang higit pa sa kanya. At ito'y binanggit ng Panginoon sa kanyang mga alagad sapagkat siya mismo ay pag-ibig. God is love. Jesus is love, no? God is love, at dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, inialay niya ang kanyang buhay para sa inyo at sa akin. No? He laid down His life at the cross of Calvary, no? To save us, to redeem us. Kaya nga, wala nang higit pat papantay sa pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na bagamat tayo ay nagkasala, bagamat tayo ay makasalanan, minahal tayo ng Diyos. No? Amen po ba? No? Inibig tayo ng Panginoon dahil sa pag-ibig niya. Kaya nga, sa Bible, meron pong isang pangyayari dyan. Ito yung parable of the sower, parable of the good Samaritan, no? Talinghaga tungkol sa mabuting Samaritano. At yan ay mababasa natin sa Luke chapter 10, verse 25 to 37. Pinapakita po dyan na meron daw pong isang tao mula Jerusalem nagpunta ng Jericho. At habang naglalakbay ang lalaking ito, sa paglalakbay niya, meron po siyang dala-dalang mga bagahe, no? At sa kanyang paglalakbay, biglang-bigla hinarang siya ng mga tulisan. No? Mga tulisan, siguro, mga hold-upper nung panahon na yun. No? May mga hold-upper na rin nung panahon na yun. Hinold up siya. Binugbog siya. Buta hindi siya pinatay. Kinuha yung kanyang mga gamit, mga kung may pera man siya, damit, halos iwang hubad na at patay na kalupasay sa tabi ng daan. No? At maya-maya, meron daw napadaan doon na priest, pare, saserdote. Imbis na tulungan yung nakahandusay, hindi niya tinulungan, umiwas siya ng daan. Maya-maya, meron ding dumaan na isang Levita. Imbis na tulungan yung nakahandusay na binugbog, hindi rin tinulungan, umiwas ng daan at umalis. Maya-maya, meron daw pong dumaan na isang mabuting Samaritano, good Samaritan. Nang makita niya yung lalaking binugbog, nilapitan niya. Nakikinig po ba kayo? Nilapitan niya at ito ay kanyang binuhat. Nilagyan ng tali yung mga sugat kasi nga binugbog eh. No? Buti hindi pinatay. Tapos inakay niya, nilagyan niya ng oil yung mga sugat, dinala niya sa bahay panuluyan, parang paupahan, at ang sabi niya sa may-ari, sige, babalik ako sa isang araw, babayaran ko kung magkano man ang upa, kung kulang itong binigay ko sa iyo. No? So dito sinasabi ng Panginoon na, kasi nagtanong dito yung isang abogado eh. No? Ano daw ang dapat niyang gawin para magkaroon siya ng buhay na wala hanggan? Nagtatanong sa Panginoon. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, ito ang dapat mong gawin, no? Ibigin mo ang Panginoon Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at lakas, ganun din ang kapwa mo, ibigin mo. No? Sabi niya, Lord, ginagawa ko na po yan simula sa pagkabata eh. Para hindi siya lumabas na kahiyaya, tinanong niya, Lord, sino ba yung kapwa ko? Kaya ibinigay ni Lord yung parable na ito. No? At dito makikita natin kung gaano ipinadama ng mabuting Samaritano yung pag-ibig doon sa lalaking binugbog. Na iniwasan nung priest at saka nung Levites, pero yung mabuting Samaritano, ibinigay niya kung ano yung meron maitutulong niya. Ano yung meron sa kanya, isinare niya. No? Ibinahagi niya, tinulungan niya, tinalian niya yung mga sugat, nilagyan niya ng lamis, at dinala pa sa bahay panuluyan kasi nga hirap na hirap, halos patay na. No? So kaya sabi ng Panginoon, sino sa palagay mo nagpadama ng pagmamahal doon sa lalaking binugbog? Sumagot yung abogado, Lord, sabi ng lawyer, Lord, di yung tumulong, no? Yung nag-akay, yung nagbigay ng tulong doon sa lalaking binugbog. Sabi ng Panginoon, sige, humayo ka. Gawin mo rin yan, no? Humayo ka, gawin mo sa kapwa mo yan, no? So kaya nga po, wala nang hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang kapatid. Kaya dito po sa Romans chapter 5 verse 5, sabi po rito, and hope maketh not ashamed. Hindi tayo binibigo ng pag-asa. Hindi tayo inihiya because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. Dahil ang pag-ibig ng Diyos, ibinuhos niya sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu na ibinigay sa atin.
So kaya yung love ni Lord, na kung paanong minahal niya yung kanyang kapwa, ipinakita niya ang pag-ibig niya sa atin na inialay ng Panginoon ang buhay niya sa krus, yung pag-ibig na yon, through the Holy Spirit, ibinuhos ng Panginoon sa ating mga puso. Through the Holy Spirit. Andiyan po ba kayo? Amen? No? Nang tinanggap natin si Jesus as Lord and Savior, the Holy Spirit dwells within us. At yung love ni Lord, kasama ng Holy Spirit, nandito sa puso natin yon. No? Kaya nga yung pag-ibig na ng Panginoon na nasa atin, kailangan ipakita po natin. Kaya ang sabi ng 1 John 3:18, Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. Sabi dito, mga minamahal ng mga anak, dear children, wag lamang tayong umibig sa salita. No? Let us not love with words or speech, but umibig tayo sa pamamagitan ng gawa. No? Nandun yung actions and in truth. No? Kaya, ang bawat isa po sa atin, tanggapin ninyo at sa hindi, the Holy Spirit is within us. Narito ang Holy Spirit. Amen po ba? At dahil nandyan ang Holy Spirit, anong sabi? The love of God shed abroad in our hearts. Ang pag-ibig daw ng Diyos bumuho sa ating mga puso. Kaya tanggapin nyo at sa hindi, may pag-ibig sa puso natin. There is love in our hearts. Andyan ang pagmamahal ng Diyos. No? At dahil nandyan ang pagmamahal ng Diyos, nagagawa nating magpatawad sa kapwa kung mayroong nagkasala sa atin. Nagpapatawad po ba tayo? Amen. No? Pag hindi ka nagpatawad, sabi ni Lord, hindi niya rin tayo patatawarin. At dahil nandyan ang pag-ibig, nagagawa natin kahit nasaktan tayo, kahit inagrabyado tayo, kahit ano pang ginawa ng kapwa mo sa iyo, no? Nagagawa mo na limutin ang nakaraan niya, no? Yung nakaraang ginawa sa iyo, no? Maaring sa pansamantala, nasaktan ka, there's a time na talagang nahihilom yan, nahihil yan. Sa simula, nandun yung sakit, yung pain, pero later on, marirealize mo dahil ang pag-ibig ng Diyos ay nasa sa iyo, magagawa mong kalimutan ang nakaraan at harapin ang nakalaan. Amen po ba? Palapakan natin saglit ang Panginoon. Hallelujah! No? Nandiyan ang pag-ibig ng Diyos sa puso natin. No? Dahil nga, di ba, ang sabi ng John 3:16, alam nating lahat, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa ating mga tao na nagkasala. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. No? So dahil sa pag-ibig ng Diyos na yon sa atin, no, na bagamat tayo nagkasala, ang sabi ng Romans chapter 5 verse 8, no, hindi niya na hinintay na tayo ay maging matuwid at magbago. Minahal tayo ng Diyos sa kabila na tayo ay nagkasala. No? So, dahil nandyan ang pag-ibig ng Panginoon, mayroong resulta yan. Hindi pwedeng may pagmamahal ka tapos wala kang ginagawa. Kaya sabi roon, wag lamang tayong umibig sa pamamagitan ng salita, kundi sa gawa at katotohanan. No? At dahil may pag-ibig sa puso natin, kailangan dito ng aksyon. Hindi pwedeng umiibig ka tapos wala kang ginagawa. No? Ang totoong nagmamahal, nakikita sa buhay. Amen po ba? Kahit nga malayo ang gawain, pupuntahan mo yan kasi mahal mo ang Diyos. No? Kahit nag-iisa ka, kahit umaambon, kahit ano pa ang pagsubok at problema mo sa buhay, dahil may pag-ibig sa puso mo, sasambahin mo at paglilingkuran ng Diyos. Amen po ba? No? Kaya ang totoong nagmamahal, nakikita sa buhay niya. Yung pag-ibig ng Diyos na nandito sa puso natin. Hindi pwedeng mahal kita, kapatid. Hanggang doon lang. Hindi po. Ang tunay na pagmamahal, nadadama. Nadadama yan. No? Kung may mga taong nangangailangan ng yakap ng pagmamahal, kailangan madama niya yon sa pamamagitan ng buhay ng bawat isa sa atin. No? At ang pag-ibig na yan ng Panginoon, sabi nung kwento natin sa parable of the Good Samaritan, no? Sabi ni Lord sa lawyer, sino ngayon ang nagpadama ng pag-ibig doon sa binugbog, doon sa nangailangan? Yung lalaking dumaan, yung pangatlo, yung Samaritano. Kaya bawat isa po sa atin, we must be a good Samaritan. Dapat tayo maging isang mabuting Samaritano. No? Ano po ang trabaho? Ano ang katangian ng Samaritano? Sila yung mga taong tumutulong, gumagawa, nagpapadama ng pag-ibig sa kapwa. No? Kaya dahil nandyan ang pag-ibig ng Panginoon sa puso natin, merong bunga po yan. There is a result. No? Merong resulta yung pag-ibig ng Diyos na yon na narito sa buhay natin.
merong ilang bagay na nais ko ibahagi sa inyo. Results of your love. Resulta ng iyong pag-ibig. Sabi ng pinaka-team natin, love conquers all. Napagtatagumpayan ng pag-ibig ng ang lahat ng bagay. No? Kaya pag nandyan ang pag-ibig, ma-overcome mo yung kung nagkaroon ng tinik sa puso mo, nagkaroon ng sama ng loob, depression, no? Testing, trials, nagkaroon ng bitterness sa puso mo or unforgiving spirit, ma-overcome mo yan. Bakit? Through love. No? Sabi natin, love. No? Sabi nung awit kanina, you give me love. You give me love. Binigyan tayo ng pag-ibig ng Diyos. No? Kaya yung pag-ibig ng Diyos na yan na nasa atin, no? Lalabas sa bibig natin, hindi lamang lalabas sa bibig, kundi makikita sa buhay natin. No? Kaya nga ang mga tao na ang bukang bibig ay pagmamahal, pag-ibig sa kapwa, pagtulong sa kapwa, no? Yan ang kinalulugdan ng Panginoon. Isayin natin, number 1, results of your love. Number 1, your love to others is the sacrifice that please God. No? Ang pag-ibig mo sa ibang tao ay sakripisyo na nakalulugod sa Diyos. No? Yung pag-ibig natin sa ibang tao, hindi mo alam, sakripisyo pala yan. Sacrifice yan, no? Na nakalulugod sa Panginoon. Kaya nga, pagka gumawa ka at humakbang ng isang bagay na nakatulong ka sa kapwa, na kahit nawalan ka at nagsakripisyo ka, hindi natin alam, yung pala'y nakalulugod kay Lord. Amen po ba? No? Your love to others is the sacrifice that pleases God. No? Ang pagsakripisyo natin, no, sa iba, yan ay nakalulugod sa Panginoon. Sabi ng Hebrews chapter 13 verse 16. Hebrews 13:16, and do not forget to do good. Ayan, wag daw nating kalilimutan ang gumawa ng mabuti, no? And to share with others, at magbahagi sa iba. For with such sacrifices, God is pleased. Dahil sa mga hain na yan, sa mga handog na yan, sa mga sakripisyo natin na yan, ang Diyos daw ay nalulugod. No? Kaya yung mga ginagawa natin na pagtulong sa kapwa, sa nangangailangan, no? Next week o this week, no? Kami po ay ang ating mga workers at mga lingkod ng Diyos, pupunta po doon sa Pangasinan, yung ating outreach doon, no? Meron na po tayong gawain doon sa Suwal, bayan po yun, pero meron sa isang barangay, sa Alaminos, no? Nandun yung main church natin, no? At meron na rin pong gawain doon sa Bani, na isang barangay, bayan yung Bani, at saka yung San Jose, barangay Anda, no? So ang ating pastor doon, Pastor Gab, magdadaos po tayo doon ng anniversary sa darating na Sunday, no? At merong 50 pamilya po doon ang dadalo na ang kabuhayan nila ay halos talagang kulang na kulang, no? Kaya nga po, ipapadama natin sa kanila yung ating pag-ibig, no? Yung ating pagmamahal, no? Magkakaroon tayo ng sacrifice, mag-aalay tayo sa kanila, no? Ipapadama natin sa kanila yung pag-ibig ng Diyos na nasa puso natin. At pag ito po'y ginawa natin, ito pala'y mga sakripisyong nakalulugod sa Diyos, no? No? Yung pagpapadama natin ng pag-ibig sa kapwa. Kaya ano ang sabi? Do not forget to do good. Sabihin sa katabi nyo, do not forget. Sa kabila, do not forget. No? Ano wag nating kalilimutan? Ang gumawa ng mabuti. No? When you do good, no? You please God. Napiplease mo ang Lord, nalulugod ang Diyos sa paggawa ng mabuti. Ano sabi pa? To share with others. Magbahagi sa iba. No? For with such sacrifices, God is pleased. Yun, nalulugod si Lord. Kaya kung gusto nating mapaluguran ng Panginoon, no, gumawa tayo ng mabuti. Amen po ba? No? Magbahagi sa iba, mag-share. No? Dahil kapag sinasabi ng isang taong, mahal ko ang Diyos, iniibig ko ang Panginoon, pero hindi niya namang maibig yung kapwa niyang nakikita, dinadaya niya sarili niya. No? Sana sabi ng maraming tao, iniibig ko ang Diyos, ang Panginoon. No?
hindi niya naman nakikita ang Diyos. Paano mo masasabing, mahal mo ang Diyos na di nakikita, pero yung kapwa mong nakikita mo, hindi mo mamahal. Bago mamahal ng isang tao, ang Diyos na di nakikita, kailangan yun munang nakikita niya. Ang mamahal niya. Ano ang sabi ng 1 John chapter 4, verse 20, 21? 1 John chapter 4, verse 20 and 21. If a man say, I love God. Kung sinasabi raw ng isang taong mahal niya ang Diyos, and hated his brother, he is a liar. No, sinungaling daw yung taong yun. Sinasabi niya, mahal ko ang Diyos. Pero hindi niya namang mamahal yung taong nakikita niya. Anong sabi rito? For he that loveth not his brother, whom he hath seen, how can he love God, whom he hath not seen? Yun. Paano niya rin masasabing mahal niya ang Diyos na di nakikita? No? Kung yung nakikita niya, hindi niya mamahal. Verse 21, and this commandment have we from him, that he who love God, love his brother also. No, ang nagmamahal sa Diyos, mahal niya rin ang kanyang kapatid, no, ang kanyang kapwa. No? Kaya ang pag-ibig natin sa kapwa, no, na ipinadarama sa kanya, yan ay sakripisyong kinalulugdan ng Diyos. Kaya kung gusto daw nating malugod ang Panginoon sa ating buhay, love your brother, love your sister, love your neighbor, no? As you love yourself, mahalin mo ang kapwa mo, no? No? Amen po ba? No? Love one another. Yan ang utos ng Panginoon. Kaya wala raw hihigit pa sa buhay ng isang tao na nag-aalay ng buhay sa kanyang kapwa. No? So yan yung una natin. Pangalawa, dahil nariyan ang pag-ibig sa puso natin, your love to others produces more love. Ang pag-ibig mo sa iba, nagpuproduce siya ng marami pang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig mo, no? Masasabi mo, ang itinuturo sa amin, sa church namin ay pagmamahal. Kahit anong sabi mo sa akin, kahit anong gawin mo sa akin, no? Pag-ibig pa rin ang isusukli ko. At makita nyo, yung mga taong kumakalaban, umaaway sa inyo, yung mga taong hindi nagmamahal sa inyo, isang araw, mamahalin ka na rin yan. Amen ba? Dahil sa pag-ibig mo sa Kanya. Kung ginalit ka, kung ang binigay sa iyo, galit, poot, sama ng loob, iganti mo pag-ibig. No? Love conquers all. Napagtatagumpayan ng pag-ibig ang lahat ng bagay. Kaya nga, ang sabi rito, Galatians 6:7, no? What you do to others, they will do also to other people. Yun daw, ginawa mo sa iba, gagawin din sa mga tao. Galatians 6:7, be not deceived. God is not mocked. Huwag daw tayong mapadaya. Ang Diyos hindi maloloko. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Ano man ang itinanim ng tao, ay siya niya ring aanihin. No? Ano man ang itinanim ng tao, ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, gagawin din sa iyo. No? Ang Diyos hindi madadaya. Ano man ang iyong itinanim, ay siya mong aanihin. No? Nagtanim tayo ng pag-ibig, magpuproduce siya ng maraming pag-ibig. Amen ba? Nagtanim ka ng poot, galit, magpuproduce yan din sa kapwa. No? Maraming galit, poot ang babalik sa iyo kasi yun ang itinanim mo. No? Pero pag ang itinanim natin, pagmamahal, pangunawa, no? Pagbibigay, no? Pasensya, yan, babalik sa at magpuproduce po yan. No? So kaya nga, your love, ang pag-ibig natin sa iba, nagpuproduce siya ng marami pang pag-ibig, more love. No? No? Dahil wala nang hihigit pa sa pag-ibig mo. Pag-ibig ng isang tao na nag-aalay ng buhay para sa kanyang kapwa. No? Kaya yung pag-ibig natin, huwag na huwag mawawala. Amen ba? No? Sino ba unang nagmahal? Sa kanino ba galing ang pagmamahal? Sa Diyos. Siya ang unang nagmahal sa atin. No? Inibig tayo ng Panginoon. Kaya ito ang dapat na makita sa atin. Ito yung naghahari sa atin, pagmamahal, pag-ibig. No? Dahil ang Diyos ang unang umibig sa atin. So, there is a golden rule. Ano yung golden rule? Matthew 7:12. Anong sabi diyan? Do to others whatever you would like them to do to you. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. Yung gusto mong gawin nila sa iyo. Gawin mo raw sa iba. This is the essence of all that is taught in the law and the prophets. No? Ito po yung golden rule. Kung ano ang nais mong gawin ng ibang tao sa iyo, gawin mo rin sa kanila.
Kung nais mong gawang ka ng mabuti, kung nais mong bigyan kanila, kung nais mong mahalin kanila, kung nais mong maging mabuti sila sa iyo, malapit sila sa iyo, gawin mo yun sa kanila, maging malapit tayo sa kanila. Amen po ba? No? Huwag natin silang layuan. No? Lumapit tayo sa kanila. Ipadama natin yung pag-ibig ng Diyos, yung care, no? Yung yakap ng pagmamahal. Gawin natin sa ibang tao yung nais nating gawin nila sa atin. No? Totoo po yun, kasi kung anong ginawa mo sa kabila, sa ibang tao, gagawin din sa iyon sa takdang panahon at oras. No? Kaya napakahalaga po ng pag-ibig. No? Mamaya titingnan natin, ano ba yung pag-ibig? No? Sabi nung 1 Corinthians 13:13, no? Meron 3 namamalagi, magpakailanman. There are 3 beareth record, no? Forever. Ano ang sabi? Faith, hope, and love. Pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Pero ano ang pinakadakila sa 3 ito? Love. Dahil pag nawala ang love, no? Ipamigay man daw ng tao ang ari-arian niya, tumulong sa kapwa, no? Magbigay sa kapwa, no? Sunugin man ang kanyang katawan, pag nawala ang pag-ibig, baliwala ang lahat, no? Nabaliwala ang lahat. Kaya mahalaga po ang pag-ibig, no? So, do to others. Gawin natin sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo, no? Hayaan mong sila ang mong gumawa sa iyo ng pangit, ng masama, pero huwag kang gaganti. Sabi ni Lord, vengeance is mine. Ako ang gaganti para sa iyo. No? Huwag tayong gaganti. Amen po ba? Kaya napakaganda yung marinig mo sa isang tao na kahit siya tinutuya, kahit ano pang masasakit na salita, paninira ang sinasabi sa iyo, sa kanya, no? At ikaw naman, tahimik ka, hindi ka nagsasalita ng laban sa kapwa, hindi ka gumagante, dahil ang Diyos ang gagante, no? No? Para sa iyo. Kaya anuman ang sabihin ng tao sa atin, tayo ay manatiling silent, tahimik, no? Dahil ang Diyos ang kakampi natin. Amen. Siya ang maggaganti para sa atin, no? Basta tayo, ang pangako ng Panginoon, no? Kung ano yung nais mong gawin ng kapwa mo sa iyo, yun ang gawin mo rin sa kanya. Gumawa ka ng masama sa kanya, inapi mo siya, inagrabyado mo siya, gagawin din sa iyo, no? Hindi man siya ibang tao, no? No? Pero yung minahal mo siya, pinatawad mo siya kung nagkamali siya, no? O kung wala man siyang ginawa, no, hinuhusgahan ng tao, no? Hinuhusgahan siya na kahit wala namang patunay, no? So kaya your love to others produces more love. Nagpo-produce po 'yan. Kaya dahil yung pag-ibig ng Diyos narito sa puso natin, hayaan natin yan na mag-flow, makita sa atin, madama sa atin ng tao. Nang sa ganun, makikita natin yung mahal natin sa buhay, kamag-anak, kapitbahay, ano man ang ginagawa nila sa iyo, no? Basta gawan mo rin ng patuloy na pag-ibig, ng pagmamahal. Huwag tayong magtatanim ng galit, poot sama ng loob sa kanila. Sila ang magsasaper. Tayo mag-aangang kalooban, panatag ang loob. Dahil ang pag-ibig ng Diyos ay nagahari dito. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Pangatlo, your love brings more harvest of souls. Ang pag-ibig mo'y nagdadala ng mas marami pang kaluluwang naaani, na-harvest dahil sa pag-ibig mo na yan, no? Na narito sa puso natin. Tignan natin anong sabi ng Acts chapter 2 verse 44 to 47. Acts chapter 2 verse 44 to 47. All the believers were together. Lahat daw ng mananampalataya nagsama-sama nung panahon na yon. And had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone who had need. Yung mga ari-arian nila, binenta nila nung panahon na yon para matugunan ng pangangailangan ng mga kasama nila. 46. Every day, they continued to meet together in the temple courts. No? Araw-araw daw nagsasama sila, sama-sama sila doon sa templo. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. No, nagbe-breaking of the bread sila, no? Masaya silang kumakain, nagsasama-sama. 47. Praising God
and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. No? Idinadagdag ng Panginoon ang mga naliligtas sa kanila, maraming nase-save. Bakit? No? Dahil ang mga believers nung panahon na yun, lagi silang nagsasama-sama. Nagkakaroon ng breaking of the bread. Nagpe-fellowship doon sa kanilang tahanan. Tulad ng mga ginagawa natin. May Bible study kay nanay ganito, kay tatay ganito, sa kanyang bahay. No? Nag-aaral ng salita ng Diyos, kumakain ng salita ng Diyos. No? Nagtitipon-tipon sila. At dahil doon, idinaragdag ng Panginoon ang mga naliligtas. No? Dahil ang mga believers nung panahon na yon, nagmamahalan sila. No? Yun daw ari-arian nila, ibinenta. No, itinulong sa mga nangangailangan. They shared, no, what they have. Ibinahagi nila. So, ganito, ipinakita ng mga mananampalataya na dahil sa pag-ibig nila sa isa't isa, idinaragdag naman ng Panginoon yung mga nasa-save. No? Amen ba? Kaya pag ang isang church nagmamahalam, no, nagbibigayam, ang Panginoon nalulugod at siya ang magdadala ng mga kaluluwa doon sa church na masay-save, no? Kaya on what way, no, na ang mga mananampalatayang ito ay nakita at nadama yung pag-ibig by giving, no? Kaya tayo po, yung pag-ibig natin sa Diyos, sa gawain niya, yan ang magiging sanit dahilan para marami pang soul ang ma-harvest natin. Sa paanong paraan, on what way, no? By giving our tithes and offering. Kaya yung mga ibinibigay nating tithes, offering, no? Hindi man tayo nakakahayo sa probinsya, sa maraming malalayong lugar, nagagamit po natin yan for the soul winning. Amen po ba? Maraming nase-save, nakaluluwa. Maraming naliligtas, maraming nakakarinig ng salita ng Diyos. Kaya yung ating katapatan sa pagbibigay ng ating mga tithes, ng ating offering, praise God. No, ang dami palang kaluluwang nase-save. Amen ba? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Hallelujah. No? Yung ating katapatan, gaano mang kalakihan, no? Yung katapatan natin na ibinibigay natin yung ating mga tithes sa church, sa ministry, no? Alam natin yung verse na yan, Malachi chapter 3 verse 10, no? Anong sabi diyan, di ba? Sa Good News Bible, sabi roon, bring your full amounts, sabi roon, bring your full amounts of your tithes into the storehouse of the Lord, sa bahay daw ng Diyos, para matugunan ang pangangailangan. No? Buo daw, hindi 90%, hindi 50%, buo 100%. Yung ikapu dadalhin daw roon, yung tithes and offering, para matugunan ang pangangailangan. Kaya sabi mo sa katabi nyo, kapatid, dalin mo, no, ang ikapu at handog mo. No? Kasi sabi ng Bible, yan ang salita ng Diyos. Nire-relay ko lang sa inyo. At sabi ni Lord, subukan daw natin gawin ito. Pag sinubukan natin gawin, bubuksan daw ni Lord ang mga bintana ng langit. At ibubuo sa atin ang pagpapalang wala ng sukat kalagyan. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Yan ay pangako ni Lord. No? Kaya sa ganitong paraan, maraming souls ang nadaragdag. No? Dahil sa katapatan natin. No? Sa pagbibigay. Pangalawa, by obeying God to go where the sinners are. Idinaragdag ni Lord ang maraming kaluluwang nasa-save sa pamamagitan ng pagsunod natin sa Kanya. No? Upang humayo kung saan naroon ang mga makasalanan. No? Hindi man lahat tayo preacher o pastor, pero yung mga lingkod ng Diyos, humahayo sila at maraming nasa-save. No? Kaya dahil po yan sa pag-ibig natin. Pangatlo, by preaching the gospel, sa pangangaral ng salita ng Diyos. No? Dahil sa pangangaral natin ng salita ng Diyos, maraming nakakapakinig ng aral ng Diyos. Maraming nakakakilala sa Panginoon. Maraming nagsisisi. No? Pangapat, by helping people. Ayan, sa magitan ng pagtulong sa ibang tao. No? Kaya yung pagtulong sa nangangailangan, pagtulong sa kapwa, praise God, no? Nabawasan ka man, pero ang totoo yung nabawas sa iyo, babalik pa ng higit sa nawala sa iyo. Amen po ba? No? Ibabalik ni Lord yan. No? Dahil ang prinsipyo ng Panginoon, yung principle ng sowing and reaping, yung pagtatanim at pag-ani. No?
Kaya kailanman hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. No? Kung ano yung tinanim mo, aanihin mo rin yun, babalik sa iyo. Higit pa sa inaasahan mo. Amen po ba? No? Naalala ko noon sa Kalapaan, may isang barangay dyan, Barangay Personas. May isang nanay doon, nagbibigay nga siya sa gawain, pero sabi niya doon sa naka-assign doon na Bible teacher, Sister, matagal na po ito, no? Yung aking tithes ay hindi ko dadalhin sa church, bibili ko na lang ng kurtina. No? Ang sabi ni Lord, dalhin sa templo. Hindi ibili ng kurtina. Bahala yung management doon sa church kung paano, saan gamitin yan. Ang utos ng Diyos, dalhin sa templo. Hindi nakinig. No? Gusto ko ano yung gusto niya. Ayun, linggo-linggo, noong mga panahon na yun, lagi sa ospital. Kaya doon na pupunta yung imbis na dalhin sa Panginoon, sa ospital na dadala. No? Hindi naging faithful. Kaya alam nyo, ang sikreto ng pagpapala ay nasa pagsunod kay Lord. Amen. Kung ano lamang yung sinabi ni Lord sa salita niya, yun lamang ang gawin natin. No? At si Lord, pag nakita niya yung ating pag-ibig, no? Pagsunod sa kanyang salita, dadaloy ang blessing, ang biyaya. Amen po ba? So your love brings more harvest of souls. Dahil sa pag-ibig natin sa Diyos, sa pag-ibig natin sa gawain, sa pag-ibig sa salita ng Diyos, sa pagsunod sa Panginoon, sa ating pagbibigay sa kanyang gawain, ang dami palang kaluluwang nasesave. Hindi man tayo nakakahayo sa iba't ibang lugar, pero praise God, through our giving, sacrificial offering, sa ating mga pagkakaloob sa gawain ni Lord, ang daming nasesave. Bunga yan ang pag-ibig natin. Amen. No? Pangatlo, pang-apat, your love builds unity. No? Ang pag-ibig na nasa puso mo, nagbubuo yan ng pagkakaisa. No? Nagbibuild yan ng unity. No? Kaya pag meron tayong kaibigan, kakilala, na siya ang nagiging dahilan para kawatak-watak, ma-divide, hindi magkasundo, hindi ma-unite ang mga kapatiran o mga tao, wag natin suportahan niya, wag natin samahan. Dahil ang Diyos, Diyos ng pagkakaisa. Amen. No? Gusto niya nagmamahalan tayo. Kaya dahil sa pag-ibig na nasa puso natin, nagbibuild yan ng unity. No? Tignan niyo yung Mark chapter 2 verse 1 to 3, basahin ko. Mark 2, 1 to 3. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. No? Nung lumipas daw ang ilang araw, si Jesus bumalik muli sa Capernaum. No? Doon sa tahanang tinutuluyan niya. At nang marinig ito ng mga tao, na nandun si Jesus, nagpuntahan ng mga tao. They gathered in such large numbers that there was no room left. Nag-ipon-ipon daw yung mga tao, nagdagsaan. Halos wala nang malugaran doon sa tahanan na tinutuloy ng Panginoon. Not even outside the door. And He preached the word to them. Yun, nangaral na ang Panginoon sa kanila. Some men came, bringing to Him a paralyzed man, carried by four of them. Habang nangangaral daw ang Panginoon doon sa tahanan tinutuloyan niya sa Capernaum, may dumating na 4 na lalaki. No? 4 na kabataan, may daladalang paralitiko na gusto nilang ilapit sa Panginoon. No? Sa tingin nyo ba, itong 4 na lalaking ito, kung wala itong pagmamalasakit, wala itong pag-ibig sa paralitiko, binuhat-buhat pa nila kung saan sila galing, dinala nila kay Jesus para mailapit at mapagaling. Kung walang pag-ibig sa puso nila, hindi nila gagawin yon. Amen po ba? Pero dahil nandun ang pag-ibig sa puso nila, na-unite sila. Sige, tulong-tulong tayo, kawawa naman si kaibigan. Ilang taon na itong paralitiko. Si Jesus, nababalitaan natin, nagpapagaling ng mga bulag, mga pilay, bumubuhay ng patay. No? Dali natin, gagaling ito. No? So kaya ang 4 na ito, nagkaisa sila. At dahil nagkaisa sila, ang ugat nun ay pag-ibig. Amen po ba? Pag-ibig. Kaya nga, wala nang hihigit pa sa buhay ng isang tao na nag-aalay, nagbibigay ng oras, panahon para sa kanyang kapwa. Kaya yung maibigay natin yung oras natin, panahon, lakas sa kapwa natin, mabigyan natin ng time, no? Yan po ay wala nang hihigit daw sa atin. Love conquers all. So, your love builds unity. Nagbubuo yan ng pagkakaisa.
Kaya pag nandyan ang pag-ibig, no, makita mo, mayu-unite. Pero pag ang tao, walang pag-ibig, galit puot, paghihiganti ang nasa puso, hindi yan makikiisa. No? Andyan po ba tayo? Amen? No? Kaya ang pag-ibig, ang susi ng lahat. Mahalaga po ang pagmamahal sa puso. No? If there's no love, there's no unity. Siyempre, pag wala ang pag-ibig, walang unity. No? Love conquers all. Love forgive. Love never fail. Hindi ka bibiguin ng pag-ibig. Love is patient. Yan ang pag-ibig, matyaga. Love is humble, mapagpakumbaba. No? Love believe all things. Love endures all things. Love rejoices the truth, na nagagalak ka sa katotohanan at namumuhi ka sa masama. Hindi ka nagagalak sa masamang gawain. Love does not envy. Ang pag-ibig hindi na mainggitin. No? Hindi raw mainggitin ang pag-ibig. Love does not rejoice in iniquity. Hindi natutuwa sa kasalanan o sa gawang masama. Love is understanding o understandable. Ang pag-ibig daw ay mapang-unawa. No? Kaya pag nandyan ang pag-ibig sa puso natin, no? Maliit na bagay, inuunawa natin, hindi natin pinalalaki. Amen po ba? Kasi may mga tao, maliit na bagay, parang ang laki-laki na. Yung minor, ginagawang major. Yung major, ginagawang minor. No? Maliit na bagay lang, sumigaw na, tumaas na yung high blood, no? Tumaas na, no? Maliit na bagay pinalalaki, no? Kaya alam niyo, mahalaga na ang nagahari sa puso natin, love. Amen ba? No? Pag-ibig. Kaya anong sabi ng 1 Corinthians 13:4? Basahin natin. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. Anong sabi? Love suffereth long, no? Ang pag-ibig daw ay matyaga and is kind. Charity, love, envieth not, hindi mainggitin. Charity vaunteth not itself, hindi mapagmalaki, no? Hindi mayabang. Kasunod, love never fails, no? Ang pag-ibig hindi ka raw nito bibiguin, no? Hindi natutuwa sa gawang masama, kundi natutuwa sa katotohanan. Kaya pag ang pag-ibig ang naghahari sa puso natin, no? Matagumpay ka, no? Amen ba? Matagumpay tayo. Love conquers all. Mapagtatagumpay ng pag-ibig ang lahat ng bagay. No? Kaya dito sa atin, itinuturo natin na huwag tayong magtatanim ng puot sama ng loob sa kapwa. Kung nasaktan man tayo, pilitin natin ma-release at magpatawad dahil ang Diyos ay nagpatawad sa atin. No? At ang kapwa natin ang magsasuffer. Hindi ikaw. Pag ang puso mo't kalooban, wala kang dala-dala, magaang ang kalooban mo, masaya ka. No? Pero pag ang tao, no, may tinatagong galit po at sama ng loob sa iyo, sila nagsasaper at nahihirapan. Kaya love is forgiveness. Ang pag-ibig ay mapagpatawad. No? Sabihin sa katabi niyo, magpatawad ka na. Magpatawad ka na. No? Maraming tao hindi masaya. May pera nga, milyon-milyon ng pera. No? Sikat. No? No? Laging may kaaway, laging naninira ng kapwa, no? Hindi masaya 'yon yung mga ganong tao. No? Wala nang ginawa kundi manira. No? Panglima, your love, dahil nandiyan ang pag-ibig ng Panginoon sa puso natin, your love reflects God's character in your life. Ang pag-ibig mo, nagre-reflect yan, no, ng character ng Diyos sa buhay natin. No? Your love reflects God's character in your life. No? Nakikita ng mga tao, totoong Kristiyano to. Totoong born again to. No? Kahit ginawang ka na ng masama, nagsalita na ng masakit sa iyo, inapi ka na, inagrabyado ka na, hindi ka pa rin nagsasalita o gumaganti, makikita niyang totoong Kristiyano to. No? Pero yung mga tao, yan, di Kristiyano yan, born again daw. No? Umaga, inaaway si ganito, sisigaw. No? Hindi nakikita yung karakter ng Diyos. Pero pag ang pag-ibig ng Diyos,
no, nakikita sa atin, nadarama ng mga tao, nagre-reflect ang katangian ng Diyos at makikita nila, no, ang Panginoon sa buhay natin. Amen ba? No? Bakit? Kasi ang Diyos pag-ibig siya. 1 John 4:8. Whoever does not love does not know God. Ang hindi umiibig, hindi nakakakilala sa Diyos, no? God, no? Because God is love. Sabi natin, God is love. Ang Diyos ay pag-ibig. Kaya yung hindi umiibig, hindi nakakakilala sa Diyos yun. At tayo nakakakilala sa Diyos, no? Dapat tayo umiibig. Kasi ang hindi umiibig, hindi nakakakilala sa Diyos. At ang totoong pag-ibig, no? Hindi naghihintay ng kapalit, no? Kasi iba, kaya kita iniibig, kaya kita binibigyan kasi may gusto kong makuha sa iyo, may gusto kong maibalik mo sa akin. No. Ang Panginoon, minahal niya tayo, no? Na kahit tayo makasalanan. At tatayo lamang tayo doon sa tama, sa katotohanan, no? Ano ang truth? Gusto ni Lord mailagay tayo ang buhay natin sa tama. Halimbawa, maraming mga nagsasama ngayon, no? Hindi na ikakasal ng legal. Kailangan sila maikasal. Bakit? Nabubuhay sila sa kasalanan. Tawag natin doon live-in. Anong dapat doon? Maikasal ng legal. Sa mata ng Diyos at mata ng batas. Mata ng Diyos at maging sa lipunan. No? Kailangan sila maikasal. Bakit? Kasi nabubuhay sila sa kasalanan. So, hindi katotohanan yun. No? Ang katotohanan, dapat silang maikasal ng legal, ng tama. No? Kasi ang pag-ibig hindi natutuwa sa mali, no? Kundi sa katotohanan. Yun ang tama eh. So kaya nga sa mga kung meron mang kapatiran na nagsasama kayo, no? Magplano na kayo, no? No? Lumagay na kayo sa tama. Amen ba? Kasi yun ang tama eh, nakakalugod kay Lord yun. Yun ang truth. And the truth shall set you free, no? At lalo tayong ibe-bless ni Lord. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Praise God. So kaya nga, your love reflect God's character. No? Nagre-reflect, nakikita ang katangian ng Diyos sa ating buhay kasi nga ang Diyos ay pag-ibig. No? So nalaman natin ang truth, yun pala ang tama. Sige po, yes Lord, we will do it Lord, we will obey. No? Dahil ito ang kalooban mo. No? Huwag tayo mananatili doon sa ganung estado ng buhay kasi nga hindi nakakalugod sa Panginoon. No? People around you must see the goodness of God. Ang mga tao sa paligid mo, kailangan nila, dapat nilang makita ang kabutihan ng Diyos sa atin. People around you should feel the love of God. Ang mga tao sa paligid natin, dapat nilang madama ang pag-ibig ng Diyos, no? Sa pamamagitan ng buhay natin. At ang mga tao sa paligid natin, makikita nila ang Diyos sa buhay natin. No? At sasabihin nila, Kristiyano ito, aatin ako nga kung saan dumadalo ito. No? Pupunta ako sa church kung saan sila dumadalo. Kasi nakikita nila yung pag-ibig ng Panginoon. No? Katulad nung Samaritano, kita natin, dumaan yung priest. Ang priest, during that time, sila yung mga pare, kumbaga sa panahon natin, saserdote. Yung mga taong simbahan na nangangaral ng misa, ng salita ng Diyos. No? Dumaan daw yung priest, hindi pinansin yung binugbog, umiwas. Maya-maya, dumaan yung Levites. Ang mga Levita ay ito yung mga galing sa lahi ni Levi sa lumang tipan. No? Mga may kaalaman patungkol din sa Diyos. Umiwas din, hindi tinulungan yung binugbog. Pero nung dumaan yung Samaritano, siya ang sumuporta, siya ang tumulong doon sa binugbog. No? At bilang conclusion natin, Galatians chapter 6 verse 9 and 10. Ano ang sabi rito? Galatians chapter 6 verse 9 and 10. Let us not become weary in doing good. Huwag daw tayo magsawa sa paggawa ng mabuti. For at the proper time, sa takdang panahon, we will reap a harvest. No? Praise God. Aani pala tayo sa takdang panahon pag hindi tayo nagsawa sa paggawa ng mabuti. Amen ba? Aani daw tayo at the proper time if we do not give up, kung hindi tayo susuko. No? Halimbawa, hindi tayo sumuko ng pagtulong, pagsuporta, pagkalinga, no? Sa takdang panahon, aani daw tayo, lalo na po, ito po, verse 10. Therefore,
as we have opportunity. Kaya nga habang may pagkakataon, let us do good to all people. Gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Lalong-lalo na, especially to those who belong to the family of believers. Lalong-lalo na, doon raw sa mga kasama natin sa pananampalataya. Yung paggawa natin ng mabuti sa isa't isa, sa kapwa. No? So, share what you have. Ibahagi natin kung ano meron tayo. No? I-share natin. No? Kaya nga po, pagpunta namin sa Pangasinan, no? Mag-share po tayo doon. No? Sa mga nasa tabing dagat. No? Magtatanim tayo. At kapag nagtanim tayo, siyempre, you sow what you reap. No? Yung tinanim mo, aanihin mo. The seed you plant will turn to you a big tree. Yung binhi o butil na itinanim natin, aani tayo ng malaking puno. Siyempre, pag naging puno, yung buto, may bunga siya. No? So, aani ngayon tayo. Gusto ba nating tayo mag-harvest? Amen? Mag-harvest po tayo. No? At gusto ko sabihin na sa inyo, sa 2022, nilagay ni Lord sa akin, ang tema natin next year, no? Maaga pa lang, no? Sinabi na ni Lord sa akin, our theme for the next year, 2022, is the year, no, of harvest. Aani tayo sa isang taon. Ngayon, umaani na tayo, pero higit pa ang pag-ani natin. Amen ba? Gusto ba nating mag-harvest? No? Year of harvest next year. Mag-harvest tayo. No? Marami tayong i-harvest. Harvest of love, harvest ng mga itinanim natin na binhi ng pagtulong sa kapwa, harvest of souls, harvest sa mga negosyo nyo, sa trabaho, harvest of love, unity. No? Marami tayong i-harvest sa Panginoon. Mag-harvest tayo ng mga worship team na makakasama natin. Mag-harvest tayo ng mga workers, leaders. No? Mag-harvest tayo ng maraming church, gawain ng Panginoon. No? Aani tayo ng maraming kaluluwa patungo sa kaharian ng Diyos. Amen po ba? No? Kaya nga, ngayon po umaga na ito, no? Ano man ang meron tayo, Lord, buong buhay ko, iniaalay ko sa iyo. No? Kaya nga, i-share natin kung ano yung pwede natin i-share. Kasi sa takdang panahon daw, aani tayo. Ano meron sa iyo? Talent. No? Ipagamit mo kay Lord. No? Magsabi po kayo kay Pastor Albi. No? Gusto mo matutong mag-bass? Kay Brother Neil, no? Yung gusto niyo makasama sa music, kahit kay taga Parañaque, Sagana, lapit lang yan. Dahil gusto mo mag-serve kay Lord, no? Sige, paggamit ka sa bass guitar o sa sound system, kailangan natin ng katuwang ni Pastor Albi, no? Yung may alam sa sound system, no? May alam sa paggigitara, no? Sa pagbe-bass, no? O sa music, meron kang boses. Paggamit mo kay Lord. Amen po ba? Nang sa ganon ay ang ating music ay makita nating lalong nagle-level up. No? Dumadami. Ano mang meron ka, i-share mo, wag mo itago. Magpagamit tayo kay Lord. Nang sa ganon, lalo tayo maging active. No? Maging active sa gawain ng Panginoon. Kasi pag wala kang ministry, wala kang commitment, parang wala. Ating ka na lang sa Sunday, iintay mo uli yung Sunday, o kung minsan di ka pa makadalo ng Sunday. Pero pag may commitment ka, mayroon pala akong sa music, sa mga mother, no? Meron kaming prayer every day, no? Meron kaming midweek, aatin ako sa Wednesday. Meron pala kaming Bible study kila ating ganito. Ako pala ang prayer, ako ang mag-exhort. Ayan, ako inassign ni Pastor Joseph, no? Ni Pastor Ban, no? Kasi mahalaga yung may commitment kayo. Pag wala kang commitment, wala kang ministering kinakapalooban, wala, parang easy ka lang. Pero pag meron ministry ka, no? Makita mo, lalo kang nag-iinit, nag-aapoy yung commitment mo kay Lord, nagle-level up tuloy-tuloy. Kaya sabihin sa katabi nyo, magpagamit ka na. No? Sabihin sa katabi nyo, magpagamit ka na. No? Kaya magpagamit na po kayo. No? Kaya sa 2022, mag-harvest po tayo. No? Amen ba? Amen? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Amen. No? Sabi nga kay Brother Neil, kung may na-train na itong bass guitar, kailangan ng nagpapastor doon sa isang bayan na, kasi lumalaki yung gawain sa Pangasinan. No?
Wala pang nate-train, dito ka muna. No? No? Pwede ko rin dali naman si Pastor Joseph at si Brother Neil naman ang Paranaque muna. No? 1 month lang naman yun kasi kailangan ng may nagpapastor dun sa isang bayan. May church na eh. No? So si Lord nagre-raise up na mga babae at lalaki. No? So kaya yung kung may talent ka sa music, sa bass, paggamit kayo. No? Yung talent nyo, bigyan nyo ng time si Lord. Makita nyo, gagamitin kayo ng Panginoon. No? Para maiba-iba naman yung tumatayo rito. No? At may makita tayong mga ibang muka na back up at saka nagpapaawit. No? So, nang sa ganun, ay kasi pag naalis sila rito, dadalhin sila sa ibang probinsya, bayan. Kayo naman ang napalit. No? Hindi na sila pwedeng alisin dito at stuck na lang dyan. Hindi. Ile-level up sila ni Lord. No? Dahil may bagong dumating. Hindi sila pwedeng i-level up, stuck sila dyan pag walang na-train. Sila pare hanggang next year, hanggang mag-rapture. No? Pero hindi mangyayari yun. No? Magdadala si Lord dito sa atin ng mga new workers na handa maglingkod kay Lord. Amen ba? Handa po ba kayo? Amen. Sige, tumayong bawat isa. Tayo'y lumapit sa Panginoon. Amen, amen. Na hindi natin kayang gawin, lahat ay magagawa natin. Lahat ay pwede nating gampanan. Makakarating tayo saan mang lugar dahil sa pag-ibig ng Diyos na nasa puso natin. No? Andyan ang love ni Lord eh. Walang malayo, walang malapit. Malayo man ay mararating din dahil sa pag-ibig ng Diyos. No? Kaya pag nag-commit tayo kay Lord, yes Lord, handa po akong paggamit sa iyo, Panginoon, sa music ng aming main church. Kahit sa galing akong Paranaque o Sagana, pag Sabado, dahil committed ako, pupunta ako, Panginoon. Handa ako magpa-train sa ministry gusto mong magamit ka ni Lord. No? So kaya sa oras na ito, praise God, tayo po'y manalangin, Father God in heaven. Lord, salamat sa oras na ito. Narito po kami, Panginoon, handang magpagamit sa iyo. Hayaan niyo, Panginoon, ang pag-ibig niyo ang magari sa aming puso. All for love. Fathers gave. Lord, narito po kami, Panginoon, sa kabila na kung minsan kami masuwayin, nagkakamali, ang pag-ibig mo ay ilang beses na, for how many times? Lord, you heard our voice, our prayer, O God. Lord, this is the season, this is the time for your people, Lord, to rise up, upang magpagamit na po sa iyo. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Umawi tayo sa Panginoon. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awitin natin muli yung awit natin kanina. Of love, Father King, for only love could make a way. all for love the heavens cry. For love is crucified. Oh, how many times I've broken your heart, still you forgive. If only I asked, for how many times have you heard me pray? Draw near to me. Everything I need is you, my beginning
sing all for love. I will join the angels' songs. Ever holy is the Lord, King of glory, King of all. Oh, how many times have I broken your heart, but still you forgive. If only I ask, and how many times have you heard me pray? Drawn it to me, drawn it to me. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you, is you. Everything I need, everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. Sa oras na ito, mga kapatid, wala tayong ibang kailangan sa buhay na ito kundi ang Panginoon. Na mapaglingkuran siya at mamahal siya, mahalin siya habang tayo nabubuhay. Masarap ang meron tayong commitment o ministry, gawain sa Panginoon. Dahil doon, binibigyan tayo ng iba yung lakas ng Diyos, kagalakang hindi kayang ipaliwanag, kapayapaan, proteksyon, guidance ng Panginoon. Kaya sa bawat isa po na nais mag-commit, as the Holy Spirit leads me to pray for you, bago kayo ipag-pray at tawagin sa harapan, huwag kayong mahiya. Yumuko tayong lahat at pumikitaas ang kanang kamay, sabihin natin ang prayer na ito. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa ibinibigay mong pagkakataon sa akin na makapaglingkod sa iyo habang ako'y may buhay, habang ako'y may lakas. Handa ako, Panginoon, na paglingkuran ka dahil ang buhay ko, ang lakas ko sa iyo nagmumula. Ikaw ang nagdurugtong ng aming buhay, ang magpapahaba nito. Kaya habang ako'y may buhay, gamitin mo ako. Handa ako maglingkod sa iyo. Ano man ang talent na ipinagkaloob mo sa akin, nais ko ipagamit ito sa iyo. Salamat, Panginoon. Inatawad mo na ang aking makasalanan. Salamat sa pag-ibig mong naghahari sa puso ko, na ito po'y aking ipapakita at ipadadama sa aking kapwa. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Yes, Lord. Sa mga nais mag-commit sa Panginoon, sa music man, saan mang ministry, Bible teacher, sa prayer, sa men's, sa women, sige po, humakbang kayo palapit sa harapan as an act of your love to God and faith. Huwag kayong mahiya. Lumapit po kayo dito sa harapan, magpe-pray lang tayo. Yes. Yes, Holy Spirit. Sa mga anak mo, Panginoon, na handang magpagamit sa iyo. Maglingkod sa iyo, Panginoon. Sa mga gawain mo. Lord, ikaw po ang kumilos at mangusap sa kanila. Holy Spirit, sige po, sa mga nais magpagamit sa music, specific natin sa music,
Sa mga gusto magpagamit sa music po natin, pumunta kayo sa harapan. Sa sound system, sa amplifier, sa technical, meron kayong konting background o kaalaman, maging sa Parañaque, para magtuloy-tuloy ang inyong pagpapagamit kay Lord, paglilingkod. Sige po, sa music, lahat ng tinatawag ko sa music, sa dance, no, sa sound, no? Sige, meron pa sa nais magpagamit sa Panginoon. Sige po. Amen, amen. Lord, narito po ang mga anak mo pong ito. Handa sila magpagamit sila sa iyo, Panginoon. Lord, ano man ang desire ng puso nila. As I lay my hands upon them, Lord, empower them. Give them the deepest fire, oh God, fire to serve you, Lord. Magpagamit sila sa ministry mo, Panginoon. Sa music, oh God. Lord, in Jesus' mighty name, Lord, let your fire, oh God, Lord, ay bumaba sa puso nila, Panginoon, ang apoy ng pagmamahal sa iyo at paglilingkod sa music ministry. Gamitin mo po sila, Panginoon. Lord God, in Jesus' name, dagdagan mo ang talento nila. Humusay sila, maging mahasa pa sila, Panginoon. Make them as sharpen, O God, sa paglilingkod po nila sa iyo, Father God. In Jesus' name, Lord, gamitin mo po sila, Panginoon, ano man ang desire nila sa music ministry, at magbigay sila ng time. Handa silang sumunod, magpasakop sa anumang alituntunin na nais nilang pasukan ng ministry na maglingkod sa iyo. Lord, salamat. Let your power, let your fire flow upon them, O God, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon, na handa silang magpasakop, sumunod, Lord, at magpa-train sa music ministry dito po sa Maine, at magamit din sila sa mga chapter ng J. Blue Church. Salamat po, Panginoon. Bless them, O God, in the name of Jesus. Amen, amen. Amen. God bless you. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. Is you. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. It is you. Lord, I release your love in our hearts. Lord, salamat. Makita sa amin ang iyong karakter, Panginoon. Because our God is a God of love who conquers everything. Salamat, Lord. We can overcome everything by your love in our hearts. Bless each and every one. Bless their loved ones, their businesses, their works, O God. Bless the words of their hands, O Father God, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Matatapos ang taon na ito, na punong-puno kami, Panginoon, ng katagumpayan na nagmumula sa iyo. We declare and we believe it, Lord God Almighty, in Jesus' name. Amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Amen, amen. Maupo po tayong lahat. Amen. Dumako po tayo sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. At tayo ay pangunahan ni Ate Arlene. Amen. Amen. Sino po, taas po ang kamay ng mga napagpala itong linggo na to. Yan, lahat tayo ay napagpala. Amen. Dahil nga po, ang ating Panginoon, ang unang nagmahal sa atin, i-reciprocate po natin ito. Ibabalik po natin ito sa Kanya.
So to love God is to, number 1, is to obey Him. Sabi nga po sa John 14:15, if you love me, obey my commandments. Ayan. At ang isa nga po sa commandment niya, ang sabi niya sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto the temple. Saan po? Sa temple. Hindi kung saan man, hindi yung ipagpapagawa ng ganito, ibibigay sa ganito. Kaya lang, meron po kasi tayong administration sa church na kung saan sila ang nakakaalam ng mga pangangailangan. Kasi sabi po doon sa Malakay 3:10, so that there may be meat in my house. Yun ang sabi po doon, ano? So, if we love our God, we should keep His commandments. We should obey Him. So, giving our tithes and offering is also showing that we worship Him. Do we worship the Lord? Let us put our tithes and offering unto His storehouse. And mahal nga natin ang Panginoon. Ano sabi dito sa commandment niya? Love God is to put Him first. Sabi po sa Mark 12:30, and you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. With all our strength. So, buong pagkatao natin, unahin daw po natin ang Panginoon. Naalala ko nga po, nakwento ko na, no, nung bata pa ako, dahil nakakilala na ako nun sa ating Panginoon, nung college ako, nakikitira lang ako sa bahay ng lolo't lola ko tuwing weekdays, kasi doon ako nag-aaral, malapit sa bahay nila. So, gagawin ng nanay ko, umaga ng weekend, kunyari Sabado, Linggo, ng umaga, ibibigay niya na sa akin yung allowance ko for the whole week. Pero dahil nga, Christian na ako, nung college ako na yon, bago ako pumunta doon sa bahay ng lola ko, mag-travel ng mga 2 hours para for the next school week, dadaan muna ako ng church. At yung allowance ko na yon for the whole week, ibabawas ko na doon yung tithes and offering na para kay Lord. Tapos kung ano yung matitira sa akin, pagkakasyahin ko yon sa allowance ko, sa mga project ko sa school, at sa iba ko pang expenses. So, yun nga, and as time goes by, naging regular yon. Kumbaga kasi kung ginagawa mo yun lagi, parang ano lang yun sa'yo, parang hindi yun mabigat sa'yo, dahil yun ay, yun nga sabi nga dito, put God first. So every Sunday, yun yung ginagawa ko. At sabi ko nga, nag-i-invest naman ako for my future eh. Kung ano yung ginagawa mo ngayon, it will be your, kung ano yung ginawa mo yun, it will be reflect to your future. And true enough, the Lord blesses me. Hindi man ako super katalino nung college ako. Pero natutuwa ako kasi hindi naman niya ako pinabayaan. Nung nag-take ako ng CPA board exam, 16% lang yata ang passers noon for all, yung parang dito sa Philippines noong time na yon. At natutuwa naman ako na makita ko yung pangalan ko na nakaprint sa dyaryo, na isa sa nakapasa during that time. At yun ang naging passport ko para makapasok sa maayos na company. So, yung mga ginagawa natin na maliliit na bagay ngayon, it is our preparation for our bigger opportunities, bigger future. So, if we love God, let us reciprocate it, let us show it, ipakita po natin sa action, hindi lang po sa salita. Tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat po sa opportunity na kami po ay bigyan nyo ng lakas, kakayanan na kumita. Lord, ito po ang aming mga tithes and offering, ibinabalik po namin ang para sa inyo. Lord, we worship you, O God, as a show of our love, Panginoon. Narito po kami obeying your commandments, O God, to give our tithes and offering into your storehouse.
Yes, O God, dalangin po namin, Panginoon, ang lahat ng malilikom ay inyo pong i-bless and sanctify, O God, at mapunuan po ang mga pangangailangan ng aming church. Maraming salamat, Panginoon, dahil kailanman hindi niyo po kami pagkukulangin. Thank you, O God. Thank you, Lord. Inilalagak na po namin sa inyo ang aming mga finances, Panginoon. Kayo na po ang pupuno sa aming mga kakulangan, Panginoon. Thank you, O God. Thank you, Lord. We lift you up in our life, O God. We praise you. We glorify your name. Amen and amen. Oh, I've heard 1,000 stories of one think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, it's love so undeniable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love. Love, you're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am.
It's who you are. It's who you are, and I'm loved by it. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Amen. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Praise God. Amen. Dito po sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23, sabi ni Pablo, ito ang katuroang tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. So si Pablo po na apostol ng Panginoon, tumanggap ng aral, ng mensahe kay Lord. At yung aral na yon, ibinibigay niya sa atin. Noong gabing ipagkanulo ang Panginoong Hesus, dumampot siya ng tinapay. Ayan. At nagpasalamat. At yung tinapay, pinagpira-piraso at sabi niya, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. So ito daw katawan ng Panginoon, inihandog para sa atin, at gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Matapos maggapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing inumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. So kaya nga po, itong gagawin natin na pakikibahagi sa banal na hapunan, ito'y pag-aalaala natin sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo na siya'y namatay at nabuhay na mag-uli upang hanggang sa pagdating niya ay inaalaala natin na ang ginawa ng Panginoon sa krus ay may kabuluhan. No? Sige tayo manalangin, Lord, pagpalain niyo po ang mga tinapay at juice na ito. Inaalaala namin ang ginawa niyo sa krus. Sa iyong pag-ibig sa amin na inialay mo ang buhay mo para kami po'y iligtas. Pagpalain niyo po ang juice at tinapay na ito. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan naming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Sige po, yung mga meron na ay tumayo at umawit tayo kay Lord. At the cross, I bow my knee. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome me, great. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil, you made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. Sige po, kukunin po ng ating mga asyeret muli. Yes, Lord, may your love
May your blessing, may your spirit remain in our hearts, O God. Let the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen. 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 Maupo po tayo saglit para sa ating mahalagang announcement. Amen. Dako tayo sa ating announcement, no? Every MWF po, patuloy namin kayo inaanyahan sa Tinig ng Pag-asa. Naroon po na sama-samang pag-aaral ng salita ng Diyos sa ganap ng alas 9, no? MWF po. At ito po ay dinadala ng ating mga lingkod ng Diyos magmula sa Mindoro, maging sa Alaminos, no? Iba-iba po yung mga pastor na nagsishare po dito. Kaya kayo po ay aming malugod na inaanyayahan. Sa paano po yun? Sa Facebook. Hanapin nyo lang po yung Jesus Be Lifted Up Church. At every evening din po, lagi itong may live streaming, MWF. Monday ay Thanksgiving worship. Sa pag-Wednesday ay midweek at pag Friday ay soaking, no? Patuloy po tayong bumababad sa presensya ng ating Panginoon. At naroon din po na meron tayong online prayer gatherings. Ito ay sa Messenger po ito, no? Meron po mga grupo ng mga tatay. Sila po ay nag-uumpisa ng panalangin ng alas 4 ng madaling araw dahil napakahalaga po na ang mga tatay ang nangunguna. Kaya every Monday to Saturday, 4 a.m. po, no? Kung hindi pa po kayo kasama, yung mga tatay na nandito, pwede po kayong makipag-ugnayan kila Kuya Ferdi, no? Sila po yung grupo po nila ng mga tatay. At meron din pong grupo ng mga nanay, every Monday to Saturday, alas 5 naman po ng umaga. Kaya kung gusto niyo pong maging bahagi, meron po tayong 3 grupo, no? Na naroon po na nananalangin araw-araw. Kaya kung gusto niyo pong mag-join. At ang mga pastors din po, na yung ating po mga pastor sa Mindoro, sa Alaminos, sa pangunguna po ni Bishop, ay meron pong Dawn Watch every Monday to Friday, alas 5 ng madaling araw. Ito po ay through Messenger, no? Kaya kahit po magkakalayo, ay nakakapagsama-sama po na manalangin. At tandaan po natin, ang sabi po sa Bible, kung sa may 2-3 na nagkakatipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya patuloy pong nararanasan ang presensya ng Diyos sa mga Dawn Watch na ginagawa, sapagkat ito po'y pagtitipon sa pangalan ng ating Panginoon. At sa mga kabataan, meron tayong online youth fellowship, kada alas 7 ng gabi, linggo, no? Tuwing linggo. Nakakasama po dyan ang mga kabataan na nasa Mindoro. No po? At ito po ay pinangungunahan nila Sister Len. Kaya makijoin po yung mga youth para po makilala din natin, no? Nagkakaroon din po tayo ng testimony, no? Pero siguro sa susunod, pwede na yung face-to-face din, no? Kung meron po kayong patotoo kung paano pong kumilos ang Diyos sa buhay nyo, napakahalaga po na ipahayag natin upang marami po ang makarinig na tunay nga ng ating Diyos ay buhay, gumagawa ng himala, nagpapala, naggagabay, nagpoprotect sa bawat isa sa atin. At sa pamagitan din po ng testimony, ito po yung sinabi sa aklat ng Revelation na napapakita natin na ang kaaway ay wala ng karapatan sa ating mga buhay. Isang pagpapatunay na tayo ay pinagtagumpay ng ating Panginoon sa pamagitan ng mga patotoo. Kaya pwede nyo rin po itong maibahagi. Kontakin nyo lang po si Pastora Chic sa Facebook. No po? Pwedeng kahit nasa bahay kayo,
i-record nyo lang po at ipapakita po natin, no, every Sunday. Praise the Lord. At yung ating pong social media accounts, Jesus Be Lifted Up Church sa Facebook. At sa YouTube naman ay J Blue Church. Mag-ano po tayo, subscribe, no? Yun yung sinasabi, like and subscribe. Para po marami ang naroon na yung mga kaibigan din po natin ay mainganyo na marinig yung mga magagandang balita na ipinapahayag, no, sa mga social media accounts po natin. Praise God. At ngayon pong December 11, yan, Love on the Move. No, sa December 11 po, next week po yon, ay magkakaroon po ng anniversary ang ating gawain doon po sa lugar ng Alaminos. At praise the Lord sapagkat naroon po na talagang napakabunga po ng gawain doon. At plano po na sa anniversary ay magbigay tayo ng mga regalo sa kanila sa pamagitan ng bigas. Kasi po, ang nare-reach out po natin doon ay yung mga nakatira doon sa mga tabing dagat, no? Doon po sa mga bukid-bukid, na kung saan ay talagang uhaw na uhaw po sa salita ng Diyos, no? Kaya plano po natin na mga 50 pamilya ang mabahaginan po natin doon po sa lugar ng Alaminos sa December 11. Kung kayo po'y kinakatok ng ating Panginoon na maging bahagi, sapagkat ito po ang nais ng ating Panginoon, ano, maipadama natin, lalo na sa mga nangangailangan, yung ating pong pag-ibig at pagmamahal sa pamagitan ng, sabi nga po, pag-share sa kanila. Kaya ito po ay naroon na tinawag natin Love on the Move. Ibig sabihin talagang pinakikita natin, kumikilos, no? Yung pag-ibig, hindi basta sinasabi lang natin na I love you, God bless you, pero wala naman tayong ginagawa, no? This is one way na kung saan talagang yung pag-ibig natin, yung concern natin ay kumilos o gumana sa pamagitan po ng ating gagawin na, sabi nga, pamamahagi doon po sa mga taga-Alaminos, Pangasinan. Kaya ito po ay sa December 11. At naroon po na yung gusto pong maging bahagi ay pwede niyo pong kontakin si Pastora Chic. Praise the Lord. Yan. O kung may sa BPI family, ang sabi po dito, Love on the Move. In this season where we remember why Jesus came here on earth, that is because of God's unending love for everyone. Share our love to others as well. Be part of our gift giving on December 11, 2021 that will benefit 50 families. Any amount that you can share will be much appreciated. Be a channel of God's love and blessings to our brethren in Alaminos, Pangasinan. God richly bless you and your family. Alam niyo po, yung 50 families na yon, yung po ay mga uma-attend na. No? Yung po ay mga uma-attend na sa mga different Bible studies po natin sa lugar po ng Pangasinan. No po? Kaya, nung pong nakaraang taon, tayo po ay namahagi din doon, pero parang general, no? Kasi nga po, nag-uumpisa pa lang yung ating yung gawain doon. At ngayon po, purihin po ang Diyos, sapagkat 50 pamilya na ang naaabot ng, hindi individual, kundi pamilya, ang naaabot na ng salita ng Diyos sa pamagitan ng ating pong church. Kaya, purihin po ang ating Panginoon. No? Ano pa? Wala na. Praise God. May birthday. Amen. Sige po, bago natin ipag-pray yung mga may kaarawan ng buwan ng Disyembre, meron po tayong nanay na kapatirang namatay dyan sa Sagana. At yung pong anak ay medyo nahingi ng konting tulong dahil kapos yung kanilang para sa ataol daw, no? So kaya paglabas po ninyo mamaya, ay meron po tayo doong offering bag. Ano man po ang maitutulong natin bilang pagpapadama ng pag-ibig bilang tulong natin doon sa namatay na kapatiran para sa mga anak niya, no? So magkakaroon po tayo ng sacrificial offering mamaya paglabas po ninyo. Ano man pong halaga, gaano man po kalakihan ay maiambag natin na tulong doon sa namatayan. Ano po? So kaya mamaya po paglabas po ninyo diyan, no? At after din po service, lahat ng ating mga worker, mga ministry head,
at saka yung sasama sa Alaminos ay maiwan tayo, no? Meron tayong malagang pag-usapan. So, yun lamang. Yung mga may kaarawan ng December, meron po bang may kaarawan? Birthday ng December? Sige, lapit sa harapan, samahan ng magulang. Oh, ito nga, December Oh, ba? Mag-asawa, December din Sino pa? Ayun, sister, halika, Cora. Ayan, yung may kaarawan ng December. Pagpe-pray natin sila. Ayan, no? Ayan. Sige, ituon natin ang kamay natin sa kanila. Amen. Oh, sige, lahat na may kaarawan, huwag kayong mahiya. Pag-pray natin sila. Ituon natin ang mga kamay natin sa kanila. Heavenly Father, salamat po sapagkat narito po ang iyong mga anak. Hindi lamang physical birthday ang naranasan namin, kundi spiritual birthday. Pinanganak kami sa Espiritu, Panginoon. Lord, I pray na maging malapit ka pa po sa iyong mga anak na ito. Lord, provide mo ang kanilang mga pangangailangan, ang kanilang mga needs. Continue, Lord, to use them for your glory alone. And may your blessing and favor be upon them. Lord, pagpalain mo nga po sila at patuloy nila ng madama ang kalapitan mo, ang biyaya mo, ang pag-ibig mo, at i-grant mo ang desire ng kanilang puso, Panginoon. Lord, salamat. Nakikigala kami sa kanilang kaarawan na iyon at patuloy nila ng madama ang iyong yakap ng pag-ibig. Lord, salamat. Pinagkakatiwala namin sila sa iyo at lalo pa silang lumalim, uminit sa pag-ibig sa iyo, Panginoon, at paglilingkod. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan. In Jesus' name, Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. Tumayo tayong lahat. Amen. Mawit muna tayo kay Lord ng Happy Day. Amen. Mawit po tayo ng Happy Day kay Lord. Greatest day in history. Dead has been and you have rescued me. Sing it out, Jesus is son. The empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. Sing He's alive. He's alive. Jesus, you are mine. There's joy, perfect peace. Every pain finally will sing, celebrate. Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day. Sing happy day. Oh, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. What a glorious day, what a glorious way that you have saved me.
What a glorious way you have saved me, Lord. You have saved me. Say, oh, what a glorious day. What a glorious way. What a glorious way. Lord, you have saved me. You have saved me. Oh, what a glorious day. What a glorious day. Oh, church, we will shout the name of Jesus. Jesus. Oh, happy day. Happy day. You wash my sin away. Oh, happy day. Happy day. I'll never be the same. Oh, happy day. Happy day. You wash my sin away. Oh, happy day. Happy day. I'll never be the same. Sing forever. Forever I am changed. Lord, forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Tuloy tayong umawit sa Panginoon. Pasalamatan natin, Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ. Yes, give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lord, salamat sa iyong pag-ibig na aming nararanasan. Tunay nga, O Diyos, na Ikaw ang unang nagbigay. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak, Panginoon, na namatay at nabuhay magmuli. Lord, salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa pagsama mo sa aming gawain na ito. Tunay nga, O Diyos, na pagpalain mo ang buhay ng bawat isa at ang mga nanonood, Panginoon, sa live stream na ito, sila po'y pagpalain mo. Lord, salamat, O God, at bit namin ang pag-ibig maging sa aming pag-uwi at sa pang-araw-araw naming buhay. Tunay nga, O Diyos, na madama namin palagi ang pag-ibig mo at pagsama mo. Lord, salamat sa iyong anak na ginamit. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ibuhos mo ang pagpapala mo na walang sukat kalagyan maging sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat maging sa aming pag-uwi. Kung paano niyo po kami dinarito, ay gayon niyo rin po kaming iuwi sa aming mga tahanan. Pinupuri ka namin, O God, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Ano man ang